This is the Voice of Health, sharing health principles, inspiring healthful living, because a healthy lifestyle is medicine. Broadcasting every Monday, Wednesday, and Friday at 11 a.m. Brought to you by the Lifestyle Medicine team of Adventist Medical Center Manila, Health Ministries Department of North Philippine Union Conference, Adventist World Radio, and Hope Channel Philippines. Hosted by Miss Lady Mataya Dapat. This is the Voice of Health. Masigla at malusog na araw po sa inyong lahat. Welcome to the Voice of Health, trumpeting heaven's prescription that lifestyle is medicine. Sa araw na ito, isa na namang napapanahong topic ang ating pag-uusapan. We will talk about cancer. Isa sa mga bagay na hindi natin biro-biro, pero kadalasan marami ang nakakaranas. Kaya importante po na atin itong mapakinggan. Tayo po ngayon ay sabayang napapanood sa maraming Facebook pages, Adventist Medical Center Manila, Hope Channel North Philippines, Hope Channel Philippines, at marami pang iba sa Adventist Missions and Conference under North Philippine Union Conference. Ganon din po, tayo ay live na napapanood sa GSAT Channel 37 at Local Channel 45. Ganon din po sa mga teleradyo sa buong Luzon na under ng Adventist World Radio. Mamaya naman pong 12 to 1, tayo po ay mapapakinggan at mapapanood din sa DWBL 1242 kHz. At ganun nga mga kaibigan, ang atin nga pong topic sa araw na ito ay tungkol sa cancer. We will be listening to questions and answers for lay people at ang kasama natin sa araw na ito upang tayo ay tulungang mas maunawaan ang tungkol sa cancer ay isang medical oncologist. Siya po ay isa sa mga oncologist dito sa Adventist Medical Center Manila. I-welcome po natin si Dr. John Paulo Vergara. Magandang araw, Doc. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo dyan, Doc? Maayos naman. So, how I wish I were there with you sa studio, no? Kaso lang yung restrictions kasi natin ngayon sa ECQ. So, nag-resort tayo dito sa Zoom. Di bale, Doc, hindi naman po ito ang huli. I'm very sure marami pa po tayong pagsasama. Gusto ko po yung nakalagay sa inyong screen. Great opportunities for learning. Sa araw na ito dito sa Voice of Health, at tuwing episode, talagang opportunities po for learning. Kaya mga kaibigan, kayo po ay iniimbitahan namin ni Dr. Vergara na i-share po itong ating live stream program sa inyong mga kaibigan, mga kamag-anak, dahil napaka-importante po nitong ating pag-uusapan. At habang sinishare niyo po yan, hayaan niyo munang panoorin niyo po ito. Lifestyle is medicine. L is for laughter, the stress reliever. I for interaction, the friendly immune booster. F is for food and fluid, the taste of health and the thirst quencher. E is for exercise, the preserving power of motion. S is for sleep, the body restorer. T is for temperance, the key to balanced life. Y, your faith, the divine healer. L is for light, the energy giver. And E, environment, the lifesaver. Pure air, sunlight, abstemiousness, rest, exercise, proper diet, the use of water, trust in divine power. These are the true remedies. Indeed, lifestyle is medicine. Voice of Health mga kaibigan, at yan po ang ating programa dito sa Adventist Medical Center Manila, Lifestyle is Medicine Intervention Program. Isang 6-week online program kung saan kayo po ay tuturuan at tutulungan na maprebensyonan ang pagkakaroon ng mga lifestyle-related diseases at ganun din kung meron na, matutulungan po kayo na ito ay i-manage. Balik po tayo sa ating topic sa araw na ito,
talking about cancer. And welcome again, Dr. Paulo Vergara. So, thank you. Doc, simulan na po natin ang inyong napaka-importanting lecture. Ako po ay close to my heart itong topic na ito dahil ilan sa aking pamilya ang nagkaroon ng ganitong sakit. Yes, okay, I understand, no. Pero first of all, nakikita niyo na yung screen ko? Yes, Doc. Okay, good. Sige. So, these slides, I got it from the Fox Chase Cancer Center by Temple Health Estates, no? But they give a very nice question and answers for the general questions and answers, no? For the lay people nga about this topic, no? So, this is about the Big C. Alam natin na maraming takot dito sa Big C, no? So, but I just want to shed light, no, and information to the public para lang at least meron tayong konting knowledge about this. So, this will be 10 questions. If you have questions, you can butt in anytime, okay? Sige. So, can you see it? Sorry. What I can see in the screen, Doc, is let's talk about the Big C. Okay. So, I just have to remove it for a while, okay? Hirap na pag live. Sorry. Kasi we have some technical difficulties minsan. Okay lang, Doc. We perfectly understand. Yeah, okay. Ayan. This, okay na. Okay, you can see na, no? This, Yes. number 1, first question. Okay. So, for the first question, so who gets cancer? Sino ba nagkakaroon ng cancer? So, for the simple answer, it's anyone, no? Anyone can get cancer. Although, as we have seen, no, the risk of having cancer tumataas habang tumatanda tayo. So, the risk goes up with age. So, the individual risk also depends on factors such as whether the patient smokes, naninigarilyo, some lifestyle choices, for example, what you eat, or sedentary ba tayo, hindi tayo masyado nag-exercise, no? Or, for example, malakas tayo uminom ng alcohol, no? So, it contributes to that, to the risk factor. Also, family history is very important, especially kung significant. When we say significant family history, that would be in the first-degree relatives nyo, meron kayo. So, first-degree relative meaning kapatid or nanay, tatay, no? So, kapag mayroon kayong history, no, meron din kayo baka, no, strong history for cancer. And of course, we cannot discount, hindi natin pwedeng wag natin na i-consider na may important factor din dun sa exposure natin, no, sa workplace, sa trabaho, tsaka sa environment. So very important, for example, chemical exposure sa mga nagtatrabaho sa mga chemical factories, no. So minsan nakaka-contribute 'yon sa pag-develop ng cancer. Okay. But anyone can get cancer. Alam niyo po, Doc, dito pa lang sa nabanggit niyong number 1, ay talagang marami na po ang makaka-relate. Dahil kung nung unang panahon, parang hindi masyadong naririnig itong cancer, pero ngayon parang it has become parang common na sakit, ano, na hindi biro, pero naging mas common nga sa panahon ngayon. At I wonder kung sino sa mga nanonood sa atin ang nakarelate nung sinabi ni Doc na kailangan maging watchful dun sa especially dun sa may first degree. So ito, Doc, yung pag sinabing first degree, nanay ko, tatay ko, kapatid ko, ano po, how about po yung second degree na po yung lolo at lola, no? Yung mga pinsan? Okay. Pwede rin nating i-consider yon kasi some genetic factors o yung mga namamanang mga sakit, no, it can run through generations, no, but the risk factor po gets higher, no, kapag yun dun sa first degree. Pero syempre kung meron ka sa second degree, third degree, medyo malayo, but you still can think na baka meron din. Thank you so much, Doc. Okay. So, we can proceed to the second question? Yes po.
The Okay, second so question how does is, cancer start? Paano to nagsisimula? Okay, just for initial understanding, no, our body is made up of different types of cells. So, yung cells, yung pinaka smallest unit nung ano natin, katawan. So, for example, breast. So, may breast cells for that. Brain, may brain cells, muscle cells. So, it's the smallest unit nung bahagi ng katawan natin. Under normal conditions, yung mga cells na yon, they grow, they divide, no? Kasi syempre, para, kunyari, baby pa lang, para lumaki yung muscle, so yung cells, lalaki, dadami, no? And then they become old and they die. So, yun yung usual, kumbaga, life cycle ng cells, no? So, and then in most cases, kunyari, nagkaroon ng injury, no? They have to be replaced by new cells. Kasi yung cells mamamatay to regain the function ng cells, nung sa bahagi ng katawan natin, they have to be replaced. But sometimes, there are some aberrancies, no? Nagkakaroon ng problema. We call that mutation. So, yung mga cells na yon, due to factors, for example, lagi kang nag-smoke, so na i-injure yung cells, no? So, minsan, nagkakaroon ng mutation, may problema dun sa cells na ang nangyayari, they grow out of control. And then, pag nangyari yon, they form a mass. Kasi lumalaki siya eh. Lumalaki yung cells, dumadami, nagiging bukol. So, instead of dying, hindi rin siya namamatay. Yun yung problem natin, no? Pag nagkaroon ng tumor, hindi na siya yung, di ba normally pwedeng mamatay kasi pag for example nga, muscle, pag na-take na ng muscle yung tama niya na function at laki, mag-stop na siya mag-grow. Kasi for a normal person, hindi naman lumalaki yung muscle natin, di ba? So at some time, malalaman ng body na okay na siya. But for tumors or cancer cells, no, walang hindi sila namamatay. They keep on growing. So yun yung problem. But not all tumors are cancers, I have to say, no? So meron kasi tayong tinatawag na benign, meaning hindi naman siya nag-invade or nakaka-apekto sa ibang bahagi ng katawan natin. So, but cancer, yun yung nagiging problem. Those yung nagiging invasive. No? Yung pwedeng kumalat sa ibang part ng katawan natin. So, yun. Doc, alam niyo po, ang tanong na pumasok sa isip ko ngayon, gaano kaya kabilis natin maiisip na itong particular na senyales na ito ay pwede palang mag-lead to cancer? Kung magiging bukol pa, saka pa natin mararamdaman. Ano po? So, ibig sabihin, pag maliit pa siya, hindi mo talaga mafe-feel, hindi mo talaga, ay nako, kaya talaga minsan makot unaware tayo na meron na pala nito. Oo, yun ang problem din, no? Kasi ito nangyayari sa molecular level, meaning nagsisimula siya doon sa hindi natin nakikita pa. So, kaya kunyari, for example nga, meron, I keep on mentioning smoking kasi yun yung isa sa major risk factor no, for cancer cells. So, upcoming for developing cancer. So, pag, for example, matagal ka nag-smoke, many years, 10 years, 20 years, so molecular level, may nangyayari na sa loob sa katawan natin na hindi pa lang natin na nalalaman, no? Kasi nga, maliit pa lang. Pero yun ang problema. Kapag nagkaroon na, lumaki at napansin na natin, minsan na, too late na, advanced na. Kasi doon pa lang magkakaroon ng symptoms. So, tama yung sinabi mo kanina. Thank you so much, Dr. Vergara. Ito po ay 10 questions na kailangan nating malaman ang sagot. Pero bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko po kayong anyayahan na mag-comment. And kung meron kayong question, wag po kayong mahiya. Tamang-tama kasama natin ng eksperto. Mamaya po, sa panahon ng question and answer, iisa-isahin ko po yan i-check at itatanong po kay Dr. Vergara. So, kung hindi nyo pa po na-share ang ating program ngayon, i-share nyo na po at tingnan nyo naman, napaka-importante ng ating mga natututunan. Doc, balik po tayo for question number 3. Okay. So, question number 3 is cancer genetic. No? So, when we say genetic, ang usual natin na conception ay it's namamana, no? Parang yun yung pagkakaintindi natin. But actually,
sabi nga dito, cancer in fact is genetic disease, meaning it's a cancer of the genes, no? So, this is because, yun nga, nagkakaroon ng mutation or problem doon sa genes na nagkocontrol ng pag-grow ng bahagi ng katawan natin, no? Opo. Kasi may genes na nagkocontrol ng pag-grow ng muscle, pag-grow ng brain cells, no? May genes na nagkocontrol kung paano tayo mag-digest ng food, yung mga gano'n, no? So, minsan, there are particular genes na doon nagkakaroon ng problem. Hindi natin masasabi eh. So, minsan namamana nga, minsan talagang nagkakaroon lang yung tao, no? Most cancers actually, I have to say, is sporadic, no? When we say sporadic, yung person nagkaroon lang ng new problem, new mutation, na hindi niya nakuha from the family. So, yun ang most common. And as you can see from this slide, 5 to 10% lang nung cancer cases yung actually namamana. So, hindi ibig sabihin na kapag may namana ako na gene ng cancer sa family ko, magkaka-cancer na rin ako agad, no? So, it's interplay of many factors, no? Ibig lang sabihin nun, kumbaga may switch ka na for cancer, pero kung ma-on yun, hindi mo pa masasabi unless may other factors. For example, nga, lifestyle factors, no? If you have these vices, so pwedeng ma-switch on yun at magkaroon ka ng cancer. Other would be environmental exposure. Minsan, mga sakit, mga viral diseases, nagkukos din ng cancer. Pwede kang ma-push. Because viruses can actually integrate doon sa DNA or sa genes mo kasi. So over time, they can cause cancers, no? So mamaya malalaman natin may mga certain viruses na pwedeng mag-cause ng cancer, lalo na kapag exposed ka or meron kang chronic infection doon. Thank you so much, Doc. Napakalinaw po ng inyong pagkaka-explain dito. At isa itong good news para sa amin na merong mga kamag-anak na nagkaroon ng cancer. Minsan kasi, pag meron ng ganito, sasabihin, ay, magkakaroon din ako niyan. At minsan, naiipon na yung takot. Pero, Yes. Ayan, malinaw na binanggit po sa atin ni Dr. Vergara ngayon na it's an interplay of many factors. Isang switch lang, no? Kailangan lang i-make sure natin na yung switch na dala ng genetics ay hindi ma-open. Yes. Ready na kami, Doc, para sa sunod nyong question and cancer. Okay. Ang galing, no? Question and cancer. Okay. Ito marami rin nagtatanong, no? Is cancer contagious? Nakakahawa ba? So bukod sa namamana, pwede ba akong mahawa? The simple answer is no, hindi. So it is not like your ordinary flu or colds na pag meron mapupunta sa iyo, no? You can catch cancer from someone who has the disease. Yan yung lang important. Okay. Pero, yun lang, if yung cancer developed from, for example, chronic infection from a virus, for example, yun, pwede mo kasing makuha yung virus. Pwede mo ma-acquire, no? For example, hepatitis B, yan. Or human papilloma virus, yung nagkakos ng cervical cancer. So those can be acquired kasi, no? Matransmitted. So at the long run, pag awa ka nun, pwede ka rin magka-cancer, no? But yung cancer mismo as contagious na disease, hindi. Thank you so much po, Doc. Malinaw naman po itong slide na ito. Ayan, Okay. pupunta tayo sa panglima na no? question. Mabilis lang, no? Okay. 5. Is there vaccine for cancer? Ayan. No? Sa ngayon, wala pa po talagang vaccine para ma-prevent yung cancer mismo, the development ng cancer itself. But there are vaccines for some viruses that are known to cause cancer. Yung sinabi ko nga kanina. So especially yung human papilloma virus. So for the cervical cancer. So siguro naman nakarinig na rin po kayo ng mga pang HPV vaccines, no? May available kasi tayo na vaccines, dalawang klase. At tapos
hepatitis B rin. So, very important, lalo na sa atin, sa mga Pilipino. No, ang ang hepatitis B, very common sa Filipinos. So, hindi lang natin nalalaman kasi minsan asymptomatic yung tao. Ibig sabihin, wala kang nararamdaman na sintomas doon sa infection mo ng hepatitis B. But on the molecular level, yung hepatitis B minsan, it causes chronic or matagalang inflammation sa liver. Na pag nagkakaroon ng inflammation sa liver na matagal, and we're talking about 10, 20 years of exposure and inflammation dun sa hepatitis B na minsan hindi alam ng tao. By the time na nagkaroon na ng sintomas, nasira na yung liver, na-convert na to cancer. So that's why pinupush din talaga na yung tayo be screened for hepatitis B and be vaccinated for hepatitis B. Grabe, Dok, ganun pala siya ka-importante. Actually, since nabanggit niyo po yung vaccine, meron na po ditong nagtanong tungkol sa vaccine, pero i-reserve po natin yan para sa ating viewers. Later po, pag natapos na natin ang 10 questions, ay iisa-isahin natin yung mga tanong. So, keep commenting po kung ano po ang inyong mga tanong at mamaya ay ibibigay po natin ang panahon kay Dr. Vergara. These are just general questions, no? So pero I'm glad na maraming magtatanong kasi for sure itong 10 tanong na to, hindi lang talaga to yung yung gusto nating malaman. Yes po, Doc. So dito po sa slide na to, mga kaibigan, itinuturo sa atin ni Dr. Vergara na ang HEPA vaccine ay importante. Hepatitis B vaccine at saka yung HPV for the cervical cancer. Doc, meron po bang mga tao na kailangan pa ng clearance or pwedeng straight na silang magpabakuna, pumunta na po sa ospital? For these vaccines ng virus na to, wala naman. They just contact their doctors, no, or makipag-consult doon kung available for them. Kasi ano naman to may mga what you call this criteria or age ganito kung sino yung mag-start na. But for example, for hepatitis B, binibigay na yan usually sa bata pagkapanganak, no? So at least para protected na. Ang isa pa, yung mothers pregnant, ini-screen na rin yan, no? Para hindi niya masalin, kunyari kung positive. And then kung wala, then they give na vaccination for hepatitis B. But just consult with your doctors para at least alam nyo kung ano yung vaccine din na suitable for you. No? Thank you very much po, Doc. Now we're ready for the next question. Okay, ito ang magandang tanong, no? Can cancer be cured? The simple answer is yes. Okay. So when cancer treatment appears to be working, actually mamaya we will talk about ano yung mga treatment options that we have. But when cancer treatment appears to be working, ibig sabihin gumagana, no? So we can say that your cancer is on remission. So may dalawang types, no? Partial remission tsaka complete remission. So pag partial remission, nakita natin na lumiliit yung bukol. But when we say complete remission, after treatment, nawala talaga. And it happens. Especially sa mga bagong gamot natin na available. No? We can see talaga minsan nawala, as in zero. And that's what we want actually. No? So the longer a cancer is in complete remission, the less likely it is to come back. Kaya yun ang gusto natin. No? And at some point, we say that the cancer can be cured. Kami, as a medical oncologist, minsan we say na kapag hindi bumalik yung cancer within 5 years, we can say that you're cancer-free. But hindi yun absolute. So we just have to do surveillance pa rin. No? Hindi na siguro kasing dalas, kasing frequent when we start treatment yung surveillance. Kasi when we do monitoring after cancer treatment, usually first 2 years mas madalas yan every 3 months, ganon, no? Kasi what we want is to catch yung early recurrence, yung pagbalik, no? And the greatest risk for recurrence ng cancer is during the first 2 years after treatment actually, no?
And then, habang tumatagal, yun nga, sabi natin dito, kapag walang recurrence, mas maganda yung chance mo na hindi na siya babalik talaga. No? But yun, we have to monitor regularly. Yun yung important. So, hindi dapat na pagkatapos na makita namin ng mga doktor, and then in remission, kala natin okay na, mawawala na rin tayo sa follow-up. Dok, pag sinabi niyo po na regularly ang follow-up, gaano po ito kadalas? Kadalas, okay. So, yung sabi ko nga kanina, for the first, para namang mostly general, it applies to most cancers, no? Na after treatment for the first 2 years, mas madalas, no? Every 3 months to every 6 months. Then after that, kung walang recurrence, usually pwede ka na every 6 months to every year, ganun na. Then after, kung wala pa rin, usually annually na lang. So basta just keep in touch with your oncologist, with your doctor. Kasi nga ang habol natin, kapag may pag may nakita na recurrence, we catch them early kasi baka magamot pa din. Tama Yun yung po. important. Alright, so sa mga kaibigan po natin dyan, 3 months and then magiging 6 months and then 1 year. Ang malinaw po sa atin dito ay partner po kayo sa inyong mga medical oncologist at sa mga doktor. At sila po ang magsasabi kung pwede ng pang 1 taon na lang or kailangan every 6 months na lang kayong i-check up. At siguro, Doc, ang isang natutunan ko dito, kahit na wala kang nararamdaman, kailangan talaga magpa-check up para ma-monitor ng mga doktor kung may possibility or wala na, yung mga ganun po. Magandang no? Magandang realization, no? Kasi minsan kala natin okay, no? Kasi wala tayong nararamdaman. But the key talaga is for early monitoring and then ma-catch natin early. Kaya Yes, tama po yung gano'n na thinking. Alright, pang-7 question na tayo mga kaibigan. Ready na kami, Doc. Okay, question number 7. Ito rin, no? What are the stages of cancer? And ano ibig sabihin? What do they mean? Cancer typically has 4 stages, no? Stage 1 to 4. We can have stage 0 cancer. Ang ibig lang sabihin nun, yung may cancer ka pero hindi siya kumalat or nag-invade ng nung specific part ng organ na yon. For example, lung cancer for example. Meron kasing layer doon na pag na-breach na nung cancer cell yon, then it becomes stage 1. So, gano'n na. But kung stage 0, usually curative pa rin, tatanggalin mo lang, no? But for example, itong stage 1 natin, it's a small tumor or cancer that hasn't grown deeply into nearby tissues. Hindi siya nag-invade ng mas malalim, okay? It's sometimes called early stage cancer. And when you say early stage cancer, yan ang cure rate niyan nasa 90% and above. Okay. Then we have stage 2 and 3. So ito yung mga mas malalaking cancer or tumor. Minsan may nakalatan po na lymph nodes or kulani, no? Yun yung mga madali makalatan po ng cancer, yung mga katabing kulani. So pag may stage 2 and 3, usually yon. And then stage 4, kapag kumalat sa ibang organs na hindi kulani, so yung mga katabing kulani. For example, meron kang breast cancer, for example, no? And then on evaluation, may nakitang bukol sa liver or may nakitang bukol sa buto. Yung bukol na sa liver at sa buto, that's outside already of the breast, no? So that's considered as distant spread or what we call as metastasis. So pag may nabanggit po yung doktor na metastasis, it means distant spread, kalat na outside ng primary tumor. And that's already stage 4. Yung cure rate ng stage 2 and 3, siguro mga 40 to 60%, no? Which is ano pa din, no? Maganda pa rin in terms of yung gusto nating outcome.
no? It's not as good as stage 1, syempre, kasi more than 90%. But yung stage 2 and 3 na cure rates of around 40-60%, no, it's still a good gamble, no, for patients na at least they have still have 40-60% of prolonging, Yes. no, yung survival and Opo. getting cured. Yung stage 4 actually, that's what they call terminal, no? Pero ngayon, ako actually, I don't like to call it terminal, no, as a medical oncologist. But mahirap na kasi ngayon with the advent ng mga bagong gamot. Minsan kasi kahit stage 4 actually, no, if you will look dun sa mga outcomes data sa ibang bansa, no. Kahit stage 4 minsan, they can live up to 5 years, 10 years, no. Magaganda kasi yung gamot, no, nakokontrol. Ngayon kasi ang stage 4 disease, stage 4 cancer, we can actually call it para ka na lang may diabetes, may hypertension, no? So may chronic disease ka na lang na pwedeng i-control, no? Ang problema lang natin minsan, no, kasi yung may iba't ibang behavior kasi din ang tumor, minsan aggressive talaga. So minsan 'yon mahirap i-control, no? But if the tumor nako-control with gamot, we just keep on treating it, no? I mean, giving as long as it's responding. And then kaya ng patient, of course, no? So kasi syempre factor pa rin yung functional status ng pasyente kung kakayanin niya yung treatment. But as long as okay for the patient and the tumor is responding, we just continue giving the medication and we can prolong actually the survival of patients with stage 4 disease. Alam niyo po, Dok, nakakatuwa po yung the way that you explained it to us dahil nabigyan niyo po ng, kumbaga, ng pag-asa na hindi yung pag umabot ka na sa stage 3, stage 4, ay talagang mawawala na ng hope. Kaya mga kaibigan, kailangan lang talaga ng close partnership with the doctor at tamang gamutan. Ayan, mag-submit tayo sa knowledge ng atin pong mga eksperto. Dahil sabi nga ni Doc, it can really prolong na para kang may diabetes. So, kumbaga, yung mga sakit na ito, ayaw natin talaga. Lahat ng ito, ayaw nating magkaroon. Pero, nakakatuwang isipin na hindi yung katulad ng dati na pag-iisipin natin, cancer, it's like a sentence, no? Pero, hindi. Dito, narinig natin kay Dr. Vergara na it is not and there is hope. Kaya, ayan po, alamin pa natin ang mga susunod. Doc, pwede na po tayong pumunta sa next question. Okay, so our 8th questions. Ito, very important. So, does cancer have symptoms? Opo. Ang sagot, sometimes, but not always. The signs and symptoms of cancer, nakadepende yan kung nasaan yung cancer at saka kung gaano kalaki. So, napag-usapan natin kanina, no, earlier, na hindi lahat makakaramdam ng symptom, lalo na kung maliit yung cancer. Kasi doon nag-start yun eh. Minsan, for the most part, mararamdaman mo na lang talaga kapag malaking-malaki na yung bukol. For example, lung cancer, pag sobrang laki na ng bukol, makakaramdam ka na ng inuubo, nahirapang huminga, kasi napakalaki na ng bukol, nahaharangan na yung hingahan natin. No? Yung problema natin pag maliliit. But ito, some general signs and symptoms na pwede nyo i-consider na baka meron at kailangan magpa-evaluate sa doktor. Ito ay non-specific naman po ito lahat. No? Pwede kasi may ibang sakit na associated dito na hindi cancer. Ang important is magpa-evaluate sa doktor kasi baka mamaya cancer nga siya, kailangan natin siyang makita agad. Yes. So ano-ano itong mga signs and symptoms na to? So unexplained weight loss. Di ka naman nagpapapayat pero pumapayat ka. Hindi ka nagda-diet, pumapayat ka. So, very important symptom. No? Minsan doon natin nakakatch talaga na ay meron pala siyang colon cancer, meron pala siyang lung cancer. It's because of that. Remember kasi ang cancer cells, part ng katawan mo yan, no? They keep on growing, di ba sabi ko? They keep on growing, they keep on dividing. Kailangan kasi nila ng nutrition, no? Kailangan din nila ng nutrition para lumaki, no? So,
isipin mo na lang may isa kang anak, for example, na relying on you for for nutrition para lumaki siya, no? Ang problema lang, it's cancer, no? It's tumor, no? Kaya naaagawan ka rin ng nutrition. Kaya nakikita natin pumapayat din, no? Yung mga pasyente. Fever, hindi naman din lahat, no? But minsan, no, like your mga lymphoma, o mga cancer sa kulani, no? Minsan meron silang unexplained fevers, no? Fatigue, no? Laging pagod yung pakiramdam, kaya mahina, no? Pain, no? Siyempre, minsan kasi pag sobrang laki ng bukol, tapos may naiipit siyang structure sa katawan mo. For example, sabihin natin may bukol sa singit, for example, na malaki na hindi naman nakikita, no? Minsan naiipit niya po yung mga ugat doon and it causes pain, hindi ka makalakad. Okay, so yun yung mga pwede. Skin changes, no? Ito yung readily mo makikita. Pag may mga discolorations, no? Meron akong slide next dito na sample ng skin changes, no? Baka you have to consider na baka cancer, so kailangan mo ipa-check sa doktor mo. Bowel habit or bladder function changes. So, constipation na napakatagal na. Kumbaga lagi kang constipated, or the reverse, yung nagdadiarrhea na madalas na hindi naman ma-explain kung bakit. So, pwede yon ng symptoms ng colon cancer. Bladder function, hindi makaihi, or may dugo sa ihi, no? Pwede rin, no? Pwedeng may bladder cancer o cancer sa pantog. Sores that don't heal, no? Yung mga sugat po na hindi gumagaling. Lalo na pag sobrang tagal na, 3 months nang may sugat, hindi pa rin gumagaling. Pinapabiopsy namin po minsan yun, then makikita natin na cancer siya. Unusual bleeding or discharge, especially for women, no? So vaginal bleeding, no? Tawag naman dyan, minsan abnormal uterine bleeding. So minsan may cancer sa cervix pala, o may bukol pala sa uterus o sa mat. Okay. A thickening or lump in the part of the body, breast, no? Usually yon, no? Breast, or sa muscles minsan, no? Sarcoma, mga cancer sa muscles, yun. Digestion, so related dun sa bowel habits mo, or trouble swallowing, no? Mahirapang lumunok. Baka pwede yung lung cancer or throat cancer. Recent change in wart or mole, yung ang sanunal, nagbago yung itsura, pwede rin. Naging cough or hoarseness, matagalan na cough, hindi mawala-wala, or nawala ng boses, bigla. So, baka yun, cancer dito sa lung, or pwede rin po dito kulani, or cancer dito sa may leeg. May sample lang ako dito ng skin changes. I want to show na ito yung example na skin changes. No? Dito sa pag-check ng skin, meron kami tinatawag na A, B, C, D, E. No? So, for mga skin lesions, or yun, for example, may nakita kayong discoloration sa skin nyo, titingnan nyo baka malignant or cancerous. So, check nyo for asymmetry. So, makita nyo dun sa picture. Yung kalahati nung lesion or nung discoloration, iba yung itsura dun sa kalahati. No? Napansin nyo naman, no? Then border irregularity, na uneven border. So usually dapat bilog lang, pero dito wavy yung borders niya, no? Hindi yung talagang usual na bilog. So it's a sign. Color, makita nyo iba-iba yung kulay. Merong kulay black talaga, merong kulay gray, may kulay brown. So, sign din yun. Yung diameter, mas malaki sa 1/4 inch. Yung size daw nun, yung eraser ng pencil. Eraser ng pencil. Yung usual lead pencil. Di ba may eraser sa tip? Doon sa kabilang tip. So, yung laki nun, yun yung 1/4 inch para lang meron tayong reference. Pag mas malaki doon, so baka. And then evolution. So, yung changes over time nung discoloration. So, kung makita nyo dyan, nagsimulang maliit, tapos palaki ng palaki. So, yun yung mga pwede nyong ma-check for skin cancer ito, na
pwede nyong i-consult dun sa doktor na baka malignant. Wow. Napakarami pala, Doc, ng pwedeng paglabasan ng cancer. Ano yung mga nabanggit nyo? Pwedeng iba-ibang parte ng katawan. Kaya, naku, napaka-importante pala. I-check mo lagi yung sarili mo kung merong mga pagbabago. Diyan na papasok yung self-care. Tingnan mabuti. Baka merong changes sa katawan. Ramdamin mabuti at dalhin sa doktor kapag merong kakaiba. Ano po, Doc? Tama po yun. Puntahan naman po natin. Napakabilis talaga ng oras. Number 9. Oo nga, no? Bilis ng oras. Okay, sa 9th question. So, how do cancer drugs work? Ito, I chose this kasi I'm a medical oncologist. So, ang ino-offer ko kasing treatment for cancer patients ay chemotherapies, no, yung medicines. But we have other cancer doctors. We have surgical oncologists. So kung kailangan ng operation, sila yon. We have radiation oncologists. So kung kailangan ng radiation, doon naman namin sila nire-refer. But for medicines for cancer, actually we have 3 types, no, general types. We have the conventional chemotherapy, no. Yun yung alam natin, no. Ang alam natin though, or minsan, is yung chemo, yung pinapadaan lang sa, sa suwero, yung IV, yung sa ugat, no? But we have oral chemotherapy din, actually, no? Minsan mas convenient for the patients. But not all types of cancers have options na for oral chemotherapy. So, kailangan makipag-coordinate sa doktor. But kami, sinasabi namin yun, nililayout namin sa patients kung ano yung mga options for them. Kasi syempre, reference pa rin naman ng pasyente yung important, no? And then we have these newer drugs called targeted drugs na nabanggit ko kanina, may mga mutation or abnormalities doon sa cells. Minsan kasi may mga eksaktong mutations na nagkukos kung bakit nag-grow yung cancer, ba't lumalaki, no? Nagkakaroon ng problem. At yun yung tinatarget ng mga tinatawag nating targeted drugs. So it's part of precision medicine. Yun yung tawag na namin dito, precision medicine. Meaning, alam na nung gamot kung ano yung itatarget niya dun sa mismong problema ng cancer. And means most of the times they deliver very excellent results talaga kasi precision, targeted na talaga yung nila, yung target. Not just like your conventional chemo, kasi yung chemo target lahat yon, even the normal cells, yun yung minsan kinakatakot, diba, yung mga normal cells na aapektuhan. With your targeted drugs, pwedeng maapektuhan pa rin naman yung ibang cells ng katawan, but mostly directed doon sa cancer. And then we have immunotherapy. It's a new kung baka ibang paradigm na ng ngayon cancer treatment itong immunotherapy, because as katulad ng targeted drugs, no, they also deliver excellent results din. So, minsan na ka nakakita ng mga complete response, no, o yung nawawala talaga yung bukol. Immunotherapy, ang ginagawa nito, it boosts your immune system na siya yung papatay ng cancer cells, hindi yung drug mismo. So, yun yung maganda naman dito. It's in the form of hormones or other IV na Ang problem lang natin actually, no, with most of these drugs and targeted immunotherapy is the cost. Yun yung nagiging isang problem natin, which we fully understand, especially in our setting na most of our care is out of pocket, no, yung talagang tayo yung nagbabayad. Sa ibang bansa kasi may insurance, no, covered, no. So i-order mo lang, talagang nabibigay. So dito minsan yun yung nagiging problem. But syempre, kami naman as medical oncologists, we discuss the options with the patient and the family kung ano yung alam natin na suitable, and then until we agree with the plan naman. So yun lang, kailangan lang talaga na makipag-coordinate, makipag-usap sa mga doktor. Thank you so much po, Doc. Alam niyo po,
Gusto ko po sanang mag-comment tungkol dito pero diretso na po tayo sa question number 10 para magkaroon ng panahon at ang dami po nating tanong na galing sa ating audience. Okay, then last naman na to. When should I get tested for cancer? So, recommendations differ depende sa type ng cancer. Okay. So, bigay ko lang yung screening guidelines for cancer. Ito po yung 5 cancers na may approved screening na dapat po na recommended na sana dapat nating gawin. Okay? For breast cancer, when we say average risk, sila po yung walang family history. Okay? So for the average risk na women for breast cancer, we start screening 40 years old up to 74 years old, annual or every 2 years na mammogram recommended. But kung may high risk ka, may family history, strong family history ng breast cancer, we advocate or we recommend mammogram tapos MRI every year, beginning at age 30. All right. Cervical cancer, starting at age 25 to 65 for women. We have HPV test. You can ask your doctors about that. So it's done every 3 years. If not available, yung usual na meron po tayo, pap smear, no? Pap smear, pwede rin, every 3 years. No? Okay. Colon cancer. So we have different options for colon cancer, madami. But we should begin screening at age 45, before age 50. But now we are seeing a number of cases na young patients na colorectal cancer. So that's why they recommend babaan to age 45. Ang usual na nakikita natin yung colonoscopy, no? Yun yung direct visualization, tinitingnan yung buong malaking bituka. No, and then if negative ka na doon, you can do it every 10 years. But we have other tests katulad nung to check kung may blood yung dumi, no? Every year pwede mong gawin, no? Then lung cancer. So may screening tayo actually for lung cancer. Directed lang doon sa mga high risk. So yung high risk, if you are age 50, between age 50 to 80 years old, may history of heavy smoking, meaning for may 20 pack years. Ang binibilang namin yun kung ilang pakete, ilang pack ka ng sigarilyo in a day, tapos ilang years, no? So pwede mong i-times yun. Kunyari, one pack a day. So 1 times 20 years kang ganon, then that's 20 pack years. Kung minimum ka na nag-smoke ng ganon, kadami, age 50 to 80 ka, tapos naninigarilyo ka pa rin, current smoker, or nag-quit within the last 15 years, then kailangan mo magpa-screen for lung cancer. Ang gamit natin, chest CT scan. Po. And then last would be skin cancer. So ano lang naman to, check your skin regularly, no? Once a month. No? Yung mga pinakita ko kanina na changes, pwede nyo makita, especially dun sa mga pasyente na madaming null moles, no? So, yung tingnan natin. And then getting a skin exam from your doctor during a checkup. So, I believe this is my last slide. Yan. Wow, thank you very much, Doc. Talagang very comprehensive. Ano po, puntahan ko na po direkta yung mga question natin. At napakabilis talaga ng oras. Parang kailangan ito ng mga sunod pa, Doc. Ito po ay from Eagle. I have these polyps all the time, yearly. Thanks God, all of them are benign. When I do the yearly colonoscopy, do you think, Doc, I will adopt my mother's colon cancer? Okay. Pwede kasi na if you really want to know na mataas yung chance mo for a genetic ma-acquire mo yung sa mother, meron tayong genetic testing. You can do it, no? And then to confirm, but minsan mahal, no? Kaya ang pwedeng gawin mo is yun nga, magpa-check regularly, especially kung ganun polyps. Pwede kang magpa-check dun sa gastro mo. Yan, no, yan. May sila interval depending doon sa type ng polyps na nakikita nila, no? May different types yan So pwede kang i-advise na every 3 years or yun kung ang advice sa'yo is every year. So baka high risk ka. Yun lang yung nun. Kung talaga every year pinapa-require ka nilang magpa-check or i-check for polyps, no? Kasi meron tayong mga diseases na hindi pa naman colon cancer, pero
for example, madaming polyps na na-detect sa'yo, no? Ano yun, risk factor for colon cancer. So minsan may ginagawa din doon na yung mga gastroenterologist, no, para ma-prevent. All right. Ito po, Doc. Next question po from Che. Good morning, Doc. Do you recommend po nagpa-COVID vaccine ang cancer patient? Matagal na naman daw pong tapos ang 1 chemotherapy at radiation ng mother niya. Kaya lang, kailangan ng second chemotherapy na injectable na hinto nung nagka-COVID. Okay, so I think the question here is, recommended nyo po bang magpa-COVID vaccine? I'm a member of the Philippine Society of Medical Oncology. No? So meron na po kaming nilabas na statement about that, no. So lahat ng ng pasyente na may history or current cancers, no, we recommend magpa-vaccine, COVID vaccine, kasi we have seen na isa sa mga types ng patients nagkakaroon ng severe COVID ay yung may mga cancer, Pero kailangan mo makipag-coordinate sa doktor kasi if patient is ongoing chemotherapy, we time it, no, kung kailan yung best time para magpa-COVID vaccine ka. Kasi syempre, pag nag-chemo, minsan immunocompromised din yung patient, no? So, yun yung kaya natin tinatime. But if sobrang tagal na naman yung history ng cancer, cured ngayon or remission, you can get it anytime. Thank you so much, Doc. Next question po. Is sugar consumption can contribute to cancer or tumor growth? Okay. Hindi naman. Marami kasi nagtatanong yun, pag may mga cancer patients, talaga nagre-restrict sila ng sugars. Kasi nga, sabi nila, di ba, it feeds the tumor. But it also feeds yourself, eh. Ikaw din yun. Kailangan mo ng sugar, kailangan mo ng carbohydrates. So, hindi. Isa siyang myth na we usually debunk. Hindi siya totoo na kailangan mo mag-limit ng sugar. Thank you so much, Doc. I think ito naman, ano po ang alternative sa mammography? Sobrang sakit daw po. Mammography yung recommended screening kasi yun yung in studies, yun yung talagang napakita na may improvement in mortality kapag yun yung ginamit na modality or imaging technique. But I understand masakit nga siya. Other alternatives would be breast ultrasound. Pwede yun. Or medyo mahal na yung mga tinatawag namin na tomography. Pero breast ultrasound, pwede. At least mas mura. Alright. Doc, marami pong salamat sa lahat ng inyong itinuro sa amin sa umagang ito. Talagang marami po akong natutunan and I believe na ang lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon, marami rin pong natutunan. Mga kaibigan, sana po patuloy kayong sumubaybay dahil iimbitahan po ulit natin si Dr. Vergara para i-discuss ang iba pang mga tungkol sa cancer. Ano po, napakalinaw niyo po, Doc, mag-explain. Marami pong salamat. Sa pagkakataon pong ito, gusto po naming ipakita ang isang videong ito. Instead na video, mga kaibigan, ito pong poster na lamang ang amin pong ipapakita sa inyo. Meron pong parating na activity, program, webinar dito sa Adventist Medical Center Manila. At yan po ay I Can Survive webinar. Ayan, mga kasamahan po ni Dr. Vergara. Si Dr. Ivy De Dios ang isa sa mga speakers dito kung saan pag-uusapan po natin ang cancer. Paano ito lalabanan, mga katotohanan at kalokohan at mga dapat kainin para sa ikalulusog ng mga taong may cancer o kaya yung mga taong prone o may risk na magkaroon po nito. Yan po ay ngayong August 12 na, webinar po yan, kaya kayo po ay pwedeng mag-join kahit nasaan panig kayo ng daigdig. At yan po ay napakamura, sa halagang 300 pesos ay makakapag-interact na po kayo sa mga specialist 2 to 5 in the afternoon. So, i-click nyo lang po, i-type lang yung link na nandyan. Ilalagay ko rin naman po yan dito sa ating chat area. At pagkatapos po ay i-click nyo lang yun, makakapag-register na po kayo. And yun po, I hope that you will give time to this
very affordable. Alam po nating hindi biro ang cancer. Ano po, kaya please join the I Can Survive webinar. At this point, gusto ko pong hingan ng closing remarks si Dr. Vergara. Thank you, ma'am. Maraming salamat po sa invitation. And then, ang very important lang na message dito would be, if meron po kayong nararamdaman or anything, kailangan makipag-coordinate lagi sa doktor, no? So, and then, mas mapapaliwanag po yung mga, kung ano yung condition at saka yung mga anong kailangan yung gawin. And lastly, we are in the surge ulit ng pandemic, no? So, Totoo keep po. safe, no? So, magpa-vaccinate po. At saka, physical distancing, facial mask po. Yan na. Thank you very much po, Doc. Thank you so much. And bago tayo magtapos, mga kaibigan, i-share ko lang itong nasa 3 John 1:2, isa sa mga paborito nating verses dito sa Voice of Health. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Magtapos po tayo sa isang panalangin. Let's pray. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito. Ibinagkaloob niyo sa amin ang mga karunungan sa pamamagitan ni Dr. John Paulo Vergara. I-bless niyo po siya sa kanyang practice. I-bless niyo po ang lahat, Panginoon, ng mga sumubaybay upang kami ay maging malakas, malusog at masigla, lalo na po sa laban namin dito sa pandemya. Salamat po sa pagdinig sa aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat and syempre kay Dr. John Paulo Vergara. Thank you so much po, Doc. Napakalinaw, napakaganda po ng inyong mga itinuro sa amin sa araw na ito. Mga kaibigan, patuloy niyo po kaming subaybayan Monday, Wednesdays, and Fridays, 11 a.m. Ito po ang Voice of Health, nagpapaalala, your lifestyle is medicine.